President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ang pagdiriwang ng ika-35 anibersaryo ng isang car manufacturer sa Santa Rosa City, Laguna. Narito ang report ni Andrew Bernardo. Nagtungo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lalawigan ng Laguna ngayong araw. Ito ay para pangunahan ng pagdiriwang ng ika-35 anibersaryo ng isang car manufacturer sa Santa Rosa City, Laguna. Tinanggap din ng Pangulo ang 35 sasakyan kabilang ang ambulansya, pickup truck, SUV, sedan at coaster na donasyon sa opisina ng Pangulo bilang pasasalamat ng kumpanya sa pamahalaan sa naging magandang ugnayan sa loob ng mahigit 3 dekada. Nagpasalamat din ng Pangulo sa kumpanya. Are very highly trained, are also extremely steeped in the Japanese culture of production, which is very important because they have shown themselves to be one of the most, if not the most efficient when it comes to manufacturing and high volume production of products. Sinabi pa ng Pangulo na malaki ang naiambag ng kumpanya sa ekonomiya ng bansa, partikular sa pagpapaunlad ng industriya ng sasakyan. Sa ngayon, aabot sa mahigit 448 bilyong piso ang nabayarang buwis ng car manufacturer sa bansa. We have always seen being an important partner in that in everything in our development in the Philippines, and now especially in these difficult times, these are the partnerships that we think that I am certain will be of benefit not only to the Philippines but also. Inaasahan pa ng Pangulo ang pagpapalakas ng produksyon ng sasakyan na malaki ang maitutulong sa teknolohiya at makapagbibigay din ng trabaho. Bukod dito, inaasahan din na gagamitin ng kumpanya ang lokal na talento para sa pagbuo ng software bilang tugon sa lumalaking pangangailangan para sa mas high-tech na sasakyan. Kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo, Balitang Southern, Tagalog.